Good morning, guys. It's a nice day out there. Hindi ko in English yun. Sige, aming vlog. May buntag bay. Grind sa kong coffee ngari. And today's a nice day. Weather's really good. Although, I woke up late. So this is how I look kung bago kong mata. Ang buhok nagkalkag lang. And what I'm doing right now is I'm grinding coffee. Okay, lamig man ang ground coffee. Former kasi na nakatmig mo ang kanlaon niya. Lamig itong coffee nga ginapalit nila ni Sir Ed. Kaping barako sa kanlaon. And I know nga ang freshly ground coffee is really the best tasting coffee kaysa grounded one. But I'm grounding some of them ahead. And some of them, this one are not grounded. Because the thing is, usahay matakad sa buntag kapoy. Pakaroon kapoy ko. So, akong gikuhan ka ng kape ni siya. Hagtak. Kape ni siya, but kanang ground siya pa. So, muna. Okay. And ako feeling nga bati ng audio, so ako lang ipalhin. Gamit ko ni. Bati ng audio, so ating balhin sa gawas. Kay murag para, ano siya. So, muna dyan, nag-ground lang kong coffee karon. Kay night times na igpatanig ka buntag kapoy grind duka ganahan na kayo mo na ng ibig sa tubig ba. And akong coffee nga is not the machine because although ganahan ko machine but I'm hesitant to buy one. Maybe in the future palit ko magbaso yung sad ko. So what I'm using right now is the AeroPress. So manual na tagkapiron. Galing. Dugay ko ni mata, dapat sayo ko ni mata karon nga kuha na alas 2:30 na. So this is how I look. And I wake up late in the afternoon. Luto na kong rice. Magtimpla pa ko sa karne. Gutom. So yeah, it's like everybody thinks na kung naaka sa overseas nga, yahay na yung life. But you still hustle. You still do a lot of things. Magandang mo si pagkaon, manglaba, manglimpyo sa balay, nana. Normal life. Dili mo ta senyorito kani. Kung maskuan kay ngari kay wala kay masugo. Kalibog lay ko ani ano sobrang yung takob. Sakto rin eh. So, muna siya. Anyway, so ako naghimo akong luto and then we'll see how this day goes. I meant uson ko di akong gibuhat ka kape nya human. Nagluto mo rice, pagluto pa kog kanang kuan karne. So, we'll see how this goes. Tagkutan tring Barbie. Uling ni Bay. Uling ni Barbie ta. So Bay, nindot king weather karon. Sunny with a bit of clouds on it and temperature so good. Like, usually nakasira ni siya kay tugnaw. Tangan mo glass kay kuan karon kay naka-open siya kay naghimo ko barbecue. So yeah, as you can see, weather's really nice. Na mo sa Australia karon. Today's the 22nd of September. Happy na birthday sa maguwang. Yeah, it's really good. It's nice to go out. But dugay ko ni mata. Kay busy ko. Nag-work ko some stuff yesterday. And I needed a lot of rest. So I decided to stay in bed the whole day. Even though the weather is good. Like, yeah, rest is important. So I just pagaw-pagali ko. Poy, klaro ang mata. Insik pa kayo ang mata. Ang ilong dako. Dako pa kinapin ang ilong. Pero muna siya. So if you're in Australia right now, you know what I mean. If you just came across this vlog here and kanang maka-relate mo ba nga unsa ang good weather, just hit me a comment. Tell me like, yeah, if weather's good, everybody's going to go out because most of the times matugnaw ngari. Kung summer sa sobra ka init. So this weather's really, really, really good. Like I'm under shade. Usually kung under shade ka tugnaw mo na siya. And here it's good. Feeling it. It's good. Anyway, nadukot na akong uling. So ako nito sa akong luto. Yeah. So usually sa ato sa Pinas, ato ni siya gidangdang dito sa kayo. Batang niya sa luto na to lang kimpiton. Pero ngari, ako siya gituhog. Dili man sa lingon nga nagpa-cool ko kay indot man ang tuhog pero kanang para dali siya tuyok-tuyokon ba. Yeah, kanang limpyo ra sa siya tanaw. Di sa ka magdag-kimpit magkana maugs baga hala ka. Kay siya kay nigluto ni mo ani ay mo na lang tuyokon. Mo na galit yun. Pero pork belly ra di siya aja.
secret herbs and spices. Paabot ako mudukot ng baga na kung rin. Muna siya ang sikreto. Secret herbs and spices. Kanina ba, nag-video ko sa akong in-English nga vlog niya. Manikalat ako Bisaya ko nga. Ang sitwasyon ko karon kay nag-video ko para sa vlog na ko in English. Nag-video ko para sa vlog in Bisaya. Borgina ni audio na. Ako audio karon anaan na hapin siya na mo ng practice mo ani. So, nag-video ko sa akong English na vlog. Video sa akong Bisaya. So, ikaw man ako video aning Bisaya. Ubalik sa akong English. Ana siya. Dapat sa akong gina-video pero wala lang. Ganahan ako yung magduha karon. Nag-isudisod lang yung sa kinabuhi. Hindi ko mag-story Bisaya niya. Kani nga channel ako ng Bisaya. Wala pa kayo ni subs. Wala pa kayo ka ng monetization niya. Ang katong English na so ganahan ko butang lang sa English kay para magdagan na siya ba. Although wala dili kay interesting ang mga vlogs but kining Bisaya is murag pang relax mo na siya kanang time na makabisaya ko ba niya magbalalay pakialam yun sa. And later on kanang once I'd go home sa Philippines morning vlog kusog kayo tingali mo tingin nga vlog kanang sa kinsa na lang pang video kari kun sa bakay Bisaya ra ba di ba ka mag-English English kay katong sa awkward sa gayo mo ato Pilipinas mag Bisaya pa ko video ko mga tao everywhere Bisaya pa ko and then ako i-translate so we're kapoy so that's why I'm getting ready for future great vlogs as of now I understand na dili pa gini daghan na tong nindot nga vlogs so ug sa diyang limtan ako akong coffee digo blablabla limtan ako akong coffee ako di nabugna-bugnaw na still good. Yep. So, nibalik na ko sa akong microphone. Kanin siyang BCVGM. Kanin sa Sony ba nga kanang katong microphone sa Sony nga kanang walay wire. Butang rin mo sa hot shoe niya. Kanang tiyog na siya. Nakapait lang ko yaning battery kay kanang kuan. Battery. Microphone. Microphone kay kanang daghag echo. Especially kaning nga room nga di treated. Nagka-check echo niya. Dili siya walay proximity ang sound but it still sounds good so muna siya yung nagluto wala akong giluto anyway diri ran tingali wala na mo koy mabuhat wala mo koy expected na buhato ko ron lawan sooner or later it's gonna go dark so let's just end the vlog here I'm just gonna edit it and upload this one here and we'll see you the next day see how you go nasunog na yawa sunog na sunog